Yun, mga Uragon, magluluto na naman ako ng sinigang. Sinigang na baboy. Ayan ang aking isisigang. Linis na yan. Ito yung mga gulay, talong, okra, sitaw, siling panigang, may labanos. At bumili ako ng isang malaking gabi para medyo malapot-lapot ang sabaw. At ito yung kangkong, oh. Ihimayin pa. So, sinigang tayo ngayon, magsinigang. Gayat mo ng mga panggisa. Sibuyas, bawang, tiktik bawang. Ito yung gabi, oh. Kamatis. Salang ng kasirula, oh. Ito yung baboy, oh. Gigigisa ko. Sinigang. Sinigang ni Uragon. Gusto ko yung ginigisa, yung baboy. Saka yung ricado. Mayroon kasing sinigang na laga muna. Sa akin, igisa ko muna yung baboy, yung ricado, bawang, sibuyas, kamatis, yan. Tapos yung baboy, bago bubuhusan ng tubig, palalambutin. Mainit na. Lagay tayong konting mantika. Sobrang init yata. Ayun. Nasalang na yung baboy. Konting mikos-mikos. Lalagyan ko ng tubig. Palalambutin. Meron tayo dito isang pitsil na tubig. Iyan, oh. Kaya magpapalambot. Ayan. Isang pitsil. Pang sinigang. Takpan muna natin. Oh. Gayatin ko lang itong yung gabi, oh. Pampalapot ng sabaw. Sasama ko to dun sa pakulo para madurog siya. Pag lumambot, durog na. O, diba? Yan ang panlahok sa sinigang. So, ayan, oh. Ready na yan. Yung kangkong na lang, hihimayin ko. Kangkong. So, ito lang ang aking panglahok sa sinigang. Marami namang gulay pang kasama, eh. Kain muna, nilagang saging. Sarap. Wow. Kulo na. Ito pa yung mga gugulayin, eh. Para kay misis. May prutas pa, ubas, orange. Saging na senyorita, may latundan. Oh. Kain tayo. Sima muna habang nagluluto. Saging. Senyorita. Tamis. So, ayan, oh. Kulong-kulo na. Maglalagay lang ako ng asin. Timplahan ko na to. Asin. Saka seasoning. Oh. Ayan, oh.
Ready na yan. Ayan ang pangpaasim. Nor sinigang sa sampalok mix original. Oo, magbubulang lang ako mamaya para kay Mrs. Ito palang salmon mackerel, oh. Iihaw ko mamaya sa foil. Sa kalan lang, balutin sa foil. Pang match doon sa bulang lang. Kasi ulam naming mag-aama sinigang. Oh. Kay Mrs. bulang lang at salmon mackerel inihaw. Balot sa foil. At yan lang, kalabasa, malunggay, okra, tubig lang, isasabaw. Yan lang kanya. Saka pampalasa konting Himalayan salt. Yun na. Ito, saka na to, mamaya na lang siguro o the next day. So, iihaw ko tong salmon mackerel. Balutin sa foil. Sarap to, salmon. Ihaw-ihaw lang. Nakabalot sa foil, lumalabas yung kanyang omega 3. Malinamnam ang laman pag naihaw. Nalagyan ko lang to ng Himalayan salt at pamintang durog. Tinitingnan mo kung saan pupunta yung paa. Halika ito, mainit yan, halika. Ito mainit. Minta, powder. Bud lang. Kunti-kunti lang. Ayan. Ganyan lang. Yan sa loob. At ito yung Himalayan salt, oh. Healthy to, healthy. Kunti lang. Magkalasa lang ng kunting alat. Bawal din yung maalat. Ito yung foil, oh. Ganito lang. Hirap lang sa foil. Kasi sakalan ko iihawin, eh. Ganyan. Yun, tapos na. At ito na yung ating inihaw, oh. Mamaya ang baliktad yan pagluto na yung one side. Yes, malambot na yung karne. Lagay ko na yung mga gulay. Lagay ko na to. Oh, sawa-sawa na yan. Hirap mag video. Pastil lang. Yan ang ating sinigang. Mausok. Wow! Ganda, oh. So ayun, oh, nabaliktad ko na. Bilis maluto. Lakas ng apoy yata. Oh, yan. Kunting apoy lang, oh. Nausok-usok, oh. Sinigang tayo, mga beshi, mga bay. Sinigang ni Uragon. Yan, oh, ang kangkong. Mamaya ko titimpla ng sampalok. Wala, lagbudburan ko ng sampalok. Oh. Halo. Wow, pwede na. Ayos. Sakto na. Patay na. Yun. Dana ang sinigang ni Uragon. At ito pa yung inihaw, oh. Nabaliktad ko na yan. Mamaya baliktarin ko ulit. Parang ganyan ba? Oh.
Diba? Saglit lang, baliktad. Iwasan ko yung malunggay. Pangbulang lang to ni Mrs. Ayan o, luto na to guys. Ang bango. Yan lang. Bawang at luya lang. Kaya konting Himalayan salt. Magkalasa lang ng konti. Bawal din ng maalat. Mga laga-laga at ano lang ang pwede sa kanya. Steam. Mga gulay. Maraming bawal. Kaya sundin dapat ang bawal. Di kakainin. Lalagyan ko lang tubig. Yan laga lang. Bawal mga seasoning. Yan lang ilalagay dyan malunggay. At saka ayan yan Ano kayang lasa nito? Tubig lang, asin. Laman lang mga seasoning. Bawang at luya lang. Himalayan salt. Yun lang. Kain na. Sinigang. Malapot-lapot ang sabaw. Nadurog yung gabi. Let's eat mga uragon. Mga beshi dyan, mga bay. First bite. Lami. Saw-saw sa tuyo at kalamansi. May sili. Ito sili, panigang. Saw-saw. Manghang. Yan lang. Isik ko doon. Kangkong. Sitaw. Talong. Labanos. Ayos. Meron pang gabi o buo. Ayos. Malabok. Okra. Saw-saw. Ang sili, maanghang din to. Sili pa. Maanghang din. Taba-taba lambot.
Yan yung inihaw sa foil, sa kalan. Oh, lutong-luto. At ito yung binulang lang, oh. Ayan, oh.